Kapabagyan. Di kami bakang dito ay Tulips Farm. Ito ay Niagara. Kumusta kayo man ang amin na Kapabagyan? Ngayon, at holiday dito ay ayan may so, nasangom ni Mamat kay pasya-pasyar. Dati bisita mi nga taga Vancouver, taga BC, taga British Columbia. May da pinmasyar mo dito ayan mi. Oy, siya kita hindi lagi ini tulips. Ano ko ano dyan pronunciation niya? Nga talaga. Tulips. Tulips. Picture na kang minuto. Tay kami tulip. Diyan ni. Nung Ito, nag-ata ko sa mga tatagyan. kung wait ay sa mo. Diyan ay paiunig kay pai. Ay, pati Ito, dan. Kapit na Aileen ka na. Doon kayo pa video pa natin, pupus kayo mo. Okay. Video pa natin. Nagito ti Sabong nga. nagito ti sabong tulips nga kung natin ni gayam. Ligi Hawaii. Nagduduma magayam iti Kulay na. kulay na dito eh. Parang nakikita si Jaya. Ayan, dati na daan. Kaya pantakitaan mo't dyan. Banda na dyan. Ito naman ang ibang kulay. Ay, napapintas ti kulay na. Isa ti purple rain. Purple rain. Windmill dito ti ko ata St. Catherine Niagara ko nun. Yan, ibang kulay naman ito. Ganito pala ang tulips, maraming mga rin, sari-saring bulaklak pala, sari-saring kulay. Ay, nalapin. Ngayon napintas wala din handa sa nga kurso na dati nga pa. Handa ka kurso na nga kulay dito siguro. iso nga magidepek. Sige, pick. Ba't pa Jenny white? Titin magdan. Sabali ba't ma? O sige, picking tulips. Well, nala daw tayo sa. Tapos baka pabayadan na dito. Ante. Ay, ano? Kasi aaba, nasarte na yan. Kung kunamilain, naman na. Eh, balang ko to yun ah. At
Di siguro tayo di mabili nga kulay. Ang daon eh, kayatan natin yung kulay. So mga Kuno nga dumawat ti kastan na eh. Simulan pa ang fruit eh. Ah, sat? guys, sa balik yung sabong mo taning kulay. Hindi ay puraw. Oh my God, Ted, nagpipicture kayo ah. Ay, ay, duduma nga kan. Sopa, gugrupo tayo. Diyan hindi ko. Grupo! Para ito tumalaw, grupo! Okay, so. Okay. Oh, ito. Sabay ka no? One more. Come here. Picture taking da. 3. More. More. 1, 2. 3! Thank you. Picture na siya. You can join with them. I'll take a picture of you guys. Kuya, di ka makijoin ka. Sige, ano big video. Okay lang. Okay. 1, 2, 3, say cheese. 1, 2, 3, say cheese. Perfect. Hintay ka na doon. Next station. 30 minutes here for violin. Let me get the address here. Isumlan. 30 minutes ka na, whirlpool. Tigas niya na eh. Dabur-bur na. Sa baling variety. Yan. Pasyar dito kwa. Tulips farm. Tulips Farm. Madumot gaya nga variety tingin. Tulips. May sa Pilipinas kung may sa ano. Sinolo. Madumot. Dumo lang. Apa ya, awan sa amat pinagbambantay. Kuhanin na. Umadamot tayo. Natan. Nag-holiday daw. Kaya siguro. Ayan. Sa bali destination nun. Nawaw. Nakakaroon na pudot ano eh. Umulig ti pudot. Aksel. Umulig ti barang.
Sila plastic ya. Sila plastic. Baik ko nagpati tulips na babas sa ito. Baka babunwag na.